Welcome to my channel, Bicolana, Española. Ayan, itong video ito, kung paano, or kunting kwento lang kung paano ako nagsimula sa aking my YouTube journey. Guys, ayan, nagsimula ang ating journey sa YouTube is December. Ako nagkaroon ng YouTube channel dahil nag-upload lang ako ng mga 1 minute lang ng mga videos. Mahilig akong mag-upload pero sa Facebook. Pero naisip ko is magkaroon ng YouTube channel. December yon. Pero naging active ako June, mga 16 siguro ng June. Ako naging active. Nakipag-BLS ako. Then, pumupunta na ako sa live streaming. Noong una sa BLS sa Facebook, then na-discover namin ni RTTV na mayroon palang live streaming na pwede ka doon mangisda o maghanap ng subscriber. Ayun, doon na ako nagsimula. Kasi June yun nagsimula. Pero nagkaroon ako ng channel is December yun. June na yun is nagsimula ako mangisda. Siguro mga 1 month nakuha ko yung 1,000 subscriber na yun. 1,000 subscriber. Isang buwan na yun. Pero nung nagsimula ako nung mangisda is nasa 18 subscriber lang ang ating channel. December yun. Then yun, siguro mga 6 months. Diba? 18 lang yung subscriber ko. Then nag-umpisa ako ng June, naging 1,000. Almost 1 month namin 1,000. And after ng aking pangingisda, nag-umpisa na ako mag-live streaming sa StreamYard. Then nag-direct din ako noon. First time kong nag-live streaming ay nervous talaga. Alam mo na, talagang grabing kaba ko, halatang halata. Yung parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero na dahil sa marami din supporters, marami din pumunta sa akin channel noon. Naalala ko, shout out pala kay Kusinong Farmer kasi noon parang sa kasi Michelle Mitch yung lahanon, parang sinalo nila ako nung time yun dahil nervous talaga ako sa aking pagla-live stream. First time ko yun. Shout out, pero hindi ko na nakikita na si Kusinong Farmer. Sa Facebook na lang, hindi na siya masyadong active sa YouTube channel. Ayan. Then after ng pag-live stream ko, hindi ako everyday nagla-live stream noon. Every Saturday and Sunday lang kasi may trabaho ako. Pero pag may time, halimbawa may holiday, yan, nagla-live stream talaga ako. Minsan na umaga, minsan gabi. Depende sa available ko time. Kasi syempre may mga bata. Then after na mga almost 2 months ko lang nakuha ang aking WX. Guys, kasi marami talagang nag-offer na tumulong sa akin. Maraming nag-play. Then may iba akong nagpa-member din ako sa ibang channel para lang may ayuda ba? May ayuda. Pero mostly doon sa mga nagbigay talaga ng aking WX is mga solid supporter ko. Hanggang ngayon nandyan pa rin sila. Alam kong nandyan pa rin sila. Alam nila kung sino sila. Hindi ko na maisa-isang kasi baka may makalimutan ako. Pero thank you talaga guys. Sa support and sa solid talaga na support ninyo sa akin. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito guys. And kaya naman ako pati nag-YT is not my personal interest, kundi gusto kong yung kikitain ko is makatulong sa iba. Yan talaga ang gusto ko na mangyari. Sana kung swertihin, diba? Katulong tayo sa iba na nangangailangan. Yung gusto ko. Kasi may trabaho naman po ako. Kaya gusto ko yung magkikitain ko dito i-share sa iba. And yan guys. Yun lang ang maiksing kwento ng aking YouTube journey. Ang saya, masaya. And tsaka hindi lang
pera or kikitain dito sa YT ang dapat nating isipin. Ang isipin natin, mag-happy tayo, nag-enjoy tayo, masaya tayo sa ginagawa natin. Kasi kung pera kaagad yung nakapokus or nasa mindset natin, pera kaagad, may kikitain, mahirap pong kumita dito sa YT. Kaya yung mga nag-uumpisa sana, tiyaga at sipag lang. Kasi pag may tiyaga, may bulalo, sabi nga niyan. Kasi ako, kahit may trabaho ko, nangingisda talaga ako. Tapos, nagkakaroon ako ng time para mag-live streaming. Kaya, yung mga bago dyan, sana maging inspirasyon kung ano man yung nakuha ko as a monetized channel. Kahit kunti yung kinikita as hindi mo nakukunin sa sweldo mo kung mayroon gustong or maghingi ng tulong sa iyo, di ba? Ayan, kaya thank you guys, thank you talaga. Thank you sa lahat ng mga nag-support sa akin, nagbigay ng WH noon, hanggang ngayon nandyan pa rin. And thank you to all my members, especially sa aking mga software friends and super chatters na laging nagpapalipad, nagpapakulay ng aking bahay. Especially Jessie Martin Zumba, every time na pupunta sa aking channel is nagpapakulay ng buhay ko. And Boss Gloyd channel, ayan. And Alexa TV, ayan yung mga nagpapakulay talaga ng aking bahay. Kaya thank you so much. Maraming nagpapakulay sa aking bahay, pero na-mention ko yung talagang laging nagpapakulay ng aking bahay, guys. Thank you so much, and sana magustuhan nyo itong video. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad. Hello guys, ayan, to the one, my number one enemy, and my number one supporter, the one, my puppy, ayan. Siyempre special ang kanyang intro, diba guys? Kahit na hindi siya VIP sa aking channel, kailangan first ko siyang i-introduce sa inyo. Ayan. RPTV Madrid guys. Ayan, ang the one Bicolana Española, ang aking papi. Ayan, number one kasi, super supporter yan guys. And so, number one ko din naman siya. Kaya, ayan na siya guys. Ayan, please support his channel guys.
thank you so much sa mga nanood o yung mga nandyan na lagi nagsusuporta sa akin. Thank you so much, and sana maging inspirasyon sa inyo kung ano man yung nakuha ko dahil sa tiyaga ko talaga na mangisda, makuha ko yung WH ko, and sa tulong na rin ng mga solid supporter ko. Thank you so much, and Happy New Year sa inyong lahat, and keep safe everyone. God bless, and I love you all, guys. Ayan, yung mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel, Bicolana Española, and please comment, like, and hit the bell button so you will be notified to my next vlog. Thank you, guys, and I love you all, and thank you, love you.